Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Bubad sa buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode, isa na namang live stream ng ating palatutunan ang araw ngayon na Lunes sa 23 ng Marso taong 2026, March 23, 2026, Monday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan, malulusog ang inyong pangangatawan. Welcome dito sa isa na namang live stream. Kung saan sa live stream na ito at ito po ang ating pag-usapan, itong Palusot 101. Of course, issue 101. Itong Palusot 101 mga kaisyo dahil kahit bawal, pwede. Ipinagbabawal ang pag-eepal ng mga politiko mga kaisyo sa mga payout ng ayuda. Ayon yan sa 2026 General Appropriations Act or GAA. 2026 GAA po mga kaisyo or ang Republic Act or RA 12314. Yan po ang 2026 GAA mga kaisyo kung saan mayroon pong nakalagay doon na bawal ang mga epal. Pero mga kaisyo, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dumadalo sa mga dole out na mga ayuda at nakabalandra pa ang kanyang mukha. At may mga kasama pang ibang mga politiko. Nako. Exempted daw ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Atty. Clarissa, Ante Kler, fake news Peddler, Sinungaling, Castro. Palusot 101 na ito mga kaisyo. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapawalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad dito. At huwag po din niyong kalimutan i-follow niyo po at like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101. Pati na rin ang ating X account na at Senior Simon 101. And of course also mga kaisyo, inanyahan ko po kayo sumali sa ating mga kaisyo sa issue 101 official group page. Ginawa po natin ang group page na ito para tuloy-tuloy ang ating ugnayan. Pwede po kayong magbahagi ng inyong opinion, magbahagi ng mga impormasyon dito mga kaesyo, at mag-comment sa ibang mga post o kung sino man ang mag-post dito sa group page natin mga kaesyo. So without any further ado, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating palatutunan ng kasama po inyong likod na si Senior Simon. Senior Simon. Okay mga kaisyo, noong March 8, 2026, nagpalabas ng kanyang vlog itong napakasipag nating Pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos mga kaisyo, na kahit of course itong pagpa-vlog na mga kaisyo ay noon pa ito, pero ginamit niya ito at matatawag nating masipag ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa paggawa ng paraan upang mapalaganap ang mga impormasyon upang malaman natin mga ordinaryong mamamayan kung ano ang ginagawa niya bilang Pangulo ng ating bansa mga kaisyo. So this was in March 8, 2026 na vlog niya na may pamagat
Actually, kinuha po natin ito galing sa News 5 Everywhere. Ang pamagat nito mga kaisyo, PBBM nagpaalala sa pagpatupad ng Anti-Epal policy sa pagbibigay ng ayuda. Pakinggan natin si Pangulong Bongbong Marcos dito mga kaisyo. Ang 2 linggo ay nag-vlog tayo tungkol sa mga polisiya. Laking gulat namin na makita namin ang comment section dahil sa dami ng suggestion ninyo. Tama lang, naihiyag ninyo ang inyong mga saloobin. At wala ring malaki o maliit na hinaing, lahat po yan ay problema basta pabigat sa pamumuhay ng tao. At nandito naman kami para makinig at aksyonan ang mga bagay-bagay na yan. Basahin natin ang ilan sa inyong mga suggestion. Mula kay Geraldo Buena, Mr. President, yung mga senior citizen natin kapag binibigyan ng ayuda, bakit naman po kailangan pang magpunta sa court at paghihintay pa ng matagal bago ibigay ang anumang pinagkakaloob sa kanila? Madalas kailangan pang hintayin yung politiko na dumating dahil isa-isa pang silang magsasalita sa harap at paulit-ulit lang naman na ipinapakilala ang kanilang mga sarili. Nakakarindi sa panindinig ito. Pwede bang tapusin na ang ganyang kalakaran? Sayang ang tanggapan ng barangay kung hindi sila pwedeng gamitin upang ihatid sa bawat bahay ang benepisyaryo ang ayuda para sa kanila. Alam nyo po, basta't ito ay mga programa ng national government, ang mga speech at iba pang pang-epal bago ng distribution, hindi na po pwede yan. Hindi pwedeng gamitin ang government services sa pamumulitika o pagpopromote ng sarili. Nakasaad na po ito sa DILG Memorandum Circular at kabilang rin sa provision ng GAA kung paano dapat gamitin ang pondo ng bayan. Bawal na po sa distribution ng tulong na nanggaling sa national government. Sa distribution naman, pinapag-usapan na ang pag-digitize ng proseso. Baka pwede Gcash. May ibang mga LGU na gaya ng Makati na sinusubukan. Okay. So yan mga kaisyo, narinig nyo mismo galing kay Bongbong Marcos ng ating napakasipag na Pangulo mga kaisyo na bawal ang epal, bawal ang speech, pero mayroong bahagi doon na sinabi niya kung national daw yung programa mga kaisyo. Katulad ng mga ayuda mga kaisyo yan ang kanyang buod ng kanyang vlog na sinabi niya na bawal ang epal. So, ito kasi mga kaisyo. Kanina, tinanong itong si Yusek Ante Kler, fake news peddler at sinungaling mga kaisyo na propagandista ng Malacanang tungkol dyan. Dahil sa pamimigay ng ayuda, pero nakabalandra ang kanyang mga mukha, tapos may kasama pa siyang mga politiko. So, ito kasi ang ating pag-usapan. Ano ba talaga ang layunin kung bakit may provision doon sa RA 12314 o itong 2026 GAA mga kaisyo, kung saan nakalagay doon na atin pong pag-usapan, atin pong talakayin mga kaisyo, atin pong alamin kung ano ang nakasaad doon. Pero bago po yan natin tingnan yung RA 12314 or 2026 GAA mga kaisyo, dito muna tayo kay Ante Kler at ang kanyang sagot tungkol sa katanungan na di po ba ipinagbabawal ang mga pa-epal na mga politiko na dadalo during distribution ng o payout ng mga ayuda. Ito mga kaisyo. Tanong mula kay Marcela Lili, TV5. Good morning, Yusek. Yusek, during the first day of the distribution of ayuda for tricycle drivers, there were some elected officials who have joined the president. So may we know what happened to the implementation of the anti-Epal provision on the 2026 national budget? Okay. Okay ha. So klaro yung tanong ha. Nang namigay ng ayuda doon sa mga tricycle drivers, sa Maynila lang to. Dahil inuna kasi ang NCR, no? Napakaganda po sa NCR mga kaisyo dahil sila talaga ang pina-prioritize ng pamalaang ito. Wala namang problema kung pina-prioritize yung taga Maynila dahil love na love sila ng administrasyon na ito mga kaisyo. Pero tayo dito sa probinsya, sa mga lalawigan, kami dito sa Cebu ay panghuli na lang kami. Napakapatas talaga ng treatment ng administrasyon na ito mga kaisyo sa sambayan ng Pilipino. Okay? So ito mga kaisyo, puntahan natin
yung sinabing provision ng General Appropriations Act of 2026 or itong RA 12314. Nakasaad dito sa Section 19. Dito ha, iwan natin kung klaro di na po natin ito mapalaki ng kung palakihin kasi natin mga ka-issue ay mapuputol. Okay, ito parang atin lang pong itong i-scroll para mabasa po natin lahat, no? Lalo na sa mga nanonood sa atin dito na dalawan lang. Okay, so ito mga kaisyo, ayon sa Section 19 ng RA 12314 or itong 2026 General Appropriations Act, prohibition, may pamagat na prohibition on political involvement in the distribution of cash and other forms of financial assistance. Kasi nakagawian na ng ibang mga politiko mga kaisyo, pag mag-dole out kasi, mag-payout, magbigay ng ayuda, naka-front seat ang mga politiko. Mayroong pa-speech, mayroong pasasalamat kay speaker, katulad ng ginawa ni Congresswoman Jervil Luistro mga kaisyo, na ang sigaw niya ay kung walang AX, kung wala si speaker, walang tupad kung wala si speaker, walang ano pa ba yun, akap kung wala si speaker. Di po ba mga kaisyo? So, base sa inilabas na batas na ito ng 2026 General Appropriations Act, ipinagbawal ang mga politiko na dumalo, magpa-front seat, mag-speech during sa o payout ng mga ayuda. Section 19 po yan mga kaisyo. At alamin natin kung si Pangulong Bongbong Marcos ba ay exempted. At itong rason, itong Palusot 101 ni Yusek Castro, katanggap-tanggap ba ito natin? That is why atin po itong pinag-usapan. So sabi dito mga kaisyo, all cash assistance and other forms of financial aid distributions shall be conducted exclusively by authorized government officers and personnel or accredited partners. Take note po mga kaisyo. Section 19 ha. All cash assistance and other forms of financial aid distributions shall be conducted exclusively by authorized government officers and personnel or accredited partners. So ibig sabihin mga kaisyo, yun lang talagang binigyan ng trabaho na magbigay ng ayuda. Dapat ang nasa venue o during the payout of the ayudas. Dagdag pa dito sa batas na to mga kaisyo sa Section 19. No public officials holding elective positions, take note po, no public officials holding elective positions, ulitin po natin mga kaisyo, no public officials holding elective positions, electoral candidates, political parties, or any of their representatives except for officials having administrative and executive authority over the implementing agencies. Sino ang mga yan mga kaisyo? The Secretary of the Department. Kung ang nagbigay niyan ay ang Department of Social Welfare and Development, hindi po sila elected officials. They are appointed by the President. So, sila ay allowed na dumalo sa mga payouts. Okay? Ano pa? Except for officials having direct, take note po mga kaisyo,
except for officials having direct administrative and executive authority over the implementing agency. Shall influence, be present in, participate in, or take part in the actual distribution of any cash, assistance, and other forms of financial aid in the following programs. So, yung mga programa mga guys, yung protective services for individuals, so on and so forth. Oh. Okay. Let's continue. No political signage, branding, paraphernalia, or activity shall be displayed or conducted within the distribution area. Okay. Dahil hindi yan panahon ng pangangampanya mga kaisyo, so dapat walang branding, walang QQQ mga kaisyo. Katulad ni Kimbo noon mga kaisyo na may QQQ sa ibang lugar si Kimbo. Oh. The national government agencies responsible for distributing cash assistance and other forms of financial aid shall establish, formulate, adopt, and enforce mandatory requirements, protocols, and reporting. Okay, hindi na to importante para sa ating pinag-usapan. Okay, Section 20, prohibition on the display. So, the idea nitong pagbabawal ng nakalagay dito ha, no public officials, that includes the president. Pero ito palusot ha, balikan natin ang palusot ni Palusot 101 ni Yusek Ante Kler Castro. Ito ba yung unang araw na nagpabigay ng ayuda sa mga tricycle drivers kung saan nandoon ang Pangulo? So, sino yung mga opisyal na binabanggit natin? Babanggit ba natin na si Mayor Isko Moreno at saka si Mayor Francis Zamora? Okay, yun po kasi po ay isang event na kung saan pinuntahan po ng Pangulo at kinakailangan po nandoon po ang host. Sa Manila po ginanap, kaya nararapat lamang po na si Mayor Isko Moreno ang sumalubong at tumanggap sa ating Pangulo. Patungkol naman po kay Mayor Francis Zamora, siya naman po ang National President of the League of Cities na siyang kumakatawan sa city mayors. So, ibig sabihin po, since ito po ay proyekto ng Pangulo para sa mga tricycle drivers kung saan ang LGU mismo nakakaalam kung sino yung mga benepisyaryo, nararapat lamang din pong pumunta si Mayor Francis Zamora. Tatanggapin ba natin yung dahilan? Itong Palusot 101 ni Ante Kler mga kaisyo? Is that acceptable? Ang idea niya ay dahil programa yan ni napakasipag na si Pangulong Bongbong Marcos, dapat nandoon siya sa bigayan na yon. At dahil host si Mayor Isko Moreno, that is why andun din siya. Okay. Tapos itong si Zamora, dahil siya ang presidente ng League of Mayors of Cities or City Mayors, dapat andun din siya. Pero mga kaisyo, kung intindihin natin ang batas, this is a violation under Section 19 of this Republic Act 12314. Kasi klaro po dito, no public officials. Unless kung nakasaad dito, no public officials except the host of the city, the President of the Republic of the Philippines, and the President of the League of Mayors or City Mayors. Hindi kasi nakalagay dito na may exemption. Ang exempted lang ay yung ang exempted lang dito ay ito. Except for officials having direct administrative and executive authority over the implementing agency. Sino-sino ang mga yan?
Department Secretary, Undersecretary, Assistant Secretary, Regional Directors, at sino-sino pang kasama o kasapi ng departamentong nagbigay ng ayuda na yan. Ha? Napakakapal talaga ng apog ng administrasyon na to, mga kaesyo, na gumagawa pa ng dahilan upang mailusot ang kanilang kakapalan. Balikan natin si Yusek. On other issue, Yusek, I understand you had an interview over the weekend saying that we are not... Iba na yan. Dito tayo sa kabila, mga kesyo. This is still in line with our topic. Dito sa Anti-Epal na provision ng batas na yan, na kung saan mismo ang napakasipag na Pangulong Bongbong Marcos ang siyang lumabag at dinawit pa yung ibang mga opisyal, mga kaesyo. As if they are above the law. They are above the law. Putik yan. Ma'am, last clarification. Balikan ko lang po yung anti-Epal question earlier. Just a clarification, is the President exempted from the anti-Epal provision in the General Appropriations Act of 2026? That is the event of the President. Dapat ang sagot mo dito, Attorney Ante Kler Castro, ay of course exempted. Or of course hindi exempted. Baliktad pala. Or direkta. Pwede namang direkta na sasabihin mo, Ante Kler, na of course exempted siyang Pangulo eh. Di ba? Ante Kler. Or sasabihin mo ng direkta, of course, he's not exempted. Pero, yan, pwede mong idagdag yung palusot mo, Ante Kler. Sige. So, he should at least show to the people that the government is running, the government is properly managed for the country and for the people. So, dapat makita siya. Dapat nakikita ang Pangulo dahil ang pagpapakita ng Pangulo ay pagpapakita ng tiwala sa mga kababayan natin na kung anumang krisis meron tayo ay maaari natin itong malampasan. Salamat po. BS. Grabe. Ay, bigyan natin ng palakpakan itong Palusot 101 ni Ante Kler. Nakakabilib talaga ang palusot. Basta't makalusot lang. No? Basta't makalusot lang. Grabe, no? Basta't makalusot lang, mga kaisyo. So nakalusot. Nakalusot si Ante Kler, mga kaisyo. Nakalusot si Bongbong Marcos. Ay, napakasipag nating Pangulong si Bongbong Marcos. Nakahanap ng dahilan. Dahil yan daw ay activity na siya mismo ang naglunsad. Dapat daw nandun si Pangulong Bongbong Marcos na napakasipag. Dapat daw mapakita na mayroong ginagawa itong pamahalaang ito upang maibsan ang kahirapan, upang maibsan ang sakripisyo ng karaniwang Pilipino, lalo na dito sa, sabi nga ni Ante Kler, mga kaisyo, wala pa daw krisis sa Pilipinas. Ang mayroon na daw krisis ay doon sa, wala daw krisis sa fuel. Walang fuel crisis dito sa bansa. Ang mayroon daw fuel crisis, mga kaisyo, ay nasa Middle East. Yung mga bansa na source ng fuel, mga kaisyo, sila daw ang may crisis. Pero meron po akong idadagdag na pag-uusapan or
topic dito mga ka-issue ha. This is kasi nakaano to nakasunod dito sa sagot niya tungkol sa ipal, pero pag-usapan lang natin ito ng content lang mga ka-issue. Next question, Tristan Nadalo, Newswatch Plus. Hi, Yusek. Ngayong linggo rin po mag-uumpisa na yung impeachment hearings kay Vice President Sara. Hindi pala ito mga ka-issue. Pero yung sandali lang ha, baka ito. Yet in a crisis situation despite the increase of the oil prices. But then, in an ambush interview last Thursday in Bataan, the president himself used the term crisis. He said, we had to accelerate all this because of the oil crisis that is happening. Itong problema because of the war in the Middle East. Pakipaliwanag po. Okay. Pag sinabi po natin ng oil crisis, maliwanag din po ang sinabi ni Secretary Sharon Garin ng DOE. Na sa ngayon ay hindi pa kinukonsidera na meron tayong oil crisis. Walang oil crisis. Walang oil crisis dito sa bansa mga ka-issue. Bakit? Dahil kumpleto po tayo at enough po ang supply ng langis. Enough ang supply ng langis. Kompleto tayo. Ewan natin kung anong ibig sabihin ni Ante Kler sa kompleto tayo. Okay. At enough daw. Sapat daw ang supply ng langis. Okay. At nagpupursige po ang DOE at ang pamahalang ito sa utos na rin po ni Pangulong Marcos Jr. na hindi mawala ng patid, hindi mapatid ang supply ng langis o produktong petrolyo sa ating bansa. Sa katunayan, sinabi po ni Secretary Garin na mayroon na pong negosasyon patungkol sa 440,000 barrels ng fuel. At sa susunod naman po ay mayroon 600,000 barrels na maaari po tayong maangkat. Ang sinasabi po natin na wala pa po at hindi po pa dinideklara na mayroon tayong oil crisis dahil nga po sapat ang supply sa ngayon. Most probably, according to Secretary Sharon, ang nagkakaroon lamang po ng issue ay tungkol sa presyo. Dahil alam naman po natin kung ano ang nangyayari na krisis sa Middle East. Ang nais pong sabihin ng... So, ang krisis doon sa Middle East. Walang oil crisis sa Pilipinas dahil sapat pa ang ating supply. Nagkaroon lang ng problema sa presyo, kaya't mahal ang gasolina, ang fuel. Okay? Now, ang tanong ay kung bakit tumaas ang presyo. Na kung kahit sino mang ekonomista ang tatanungin natin mga kaisyo, ang pinakasimpleng sagot niyan ay the law of supply and demand. Ibig sabihin, may krisis sa supply ng langis sa buong mundo. That is why tumaas yung presyo. Yan ang rason. Ang sabi ng administrasyon na to ay walang oil crisis sa bansa. Ang mayroong crisis lang ay doon sa Middle East. Ang crisis nila ay yung gera. Now, kung talagang walang krisis sa langis dito sa bansa natin, bakit ganyan kabilis ang pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin? Kung walang krisis sa supply, bakit tayo ay mas mahal pa kaysa mga karatig bayan, karatig bansa natin in terms of the increase in oil prices? Ante Kler? Pangulo patungkol sa oil crisis, pinapatungkulan niya po doon ay ang oil crisis sa Middle East. Pero sa ngayon po, sa atin at sa payo na rin po ni Secretary Garin sa ating Pangulo, wala pa po tayo maaaring tawaging oil crisis sa bansa. Last na lang, Yusek, at what point can we say na we are already suffering from a crisis? Sa ngayon, hindi po natin masasabi dahil patuloy pa rin po ang pagsusumikap ng ating gobyerno na hindi mapatid ang supply ng fuel, ng produktong petrolyo sa atin. So,
magkaroon lang ng krisis kung talagang kahit tulo na lang, drip na lang mga kaisyo. Yan ang pinakahuling supply natin. Yan daw mga kaisyo. Yan ang sa palagay ko ang ibig sabihin ni Ante Kler na magkaroon na tayo ng krisis sa supply ng langis. Issue 101. So yan mga kaisyo, napanood nyo, narinig nyo mismo, galing kay Ante Kler na wala tayong krisis sa lana o sa langis. Pero mga kaisyo, going back to our topic, tinatanggap nyo ba ang Palusot 101 ni Ante Kler na dahil ang Pangulo daw ang nagdaos ng bigayan ng ayuda, kaya dapat nandoon siya. Tapos ang host city, so si Mayor Isko nandoon. Tapos si Zamora dahil presidente siya sa League of Mayor of City Mayors, dapat din nandoon siya mga kaisyo. Pero ipinakita ko na sa inyo yung provision na ipinagbabawal ang sino mang public officials holding elective positions. Si Mayor Isko ba is a public officials holding elective positions? Kayo na po ang sumagot. Si Zamora ba is a public officials holding or a public official holding elective position? Si Bongbong Marcos ba, ang napakasipag nating Pangulo, is he a public official holding elective position? Kayo na po ang hayaan kong sumagot niyan mga kaisyo. So dahil walang nanonood sa atin ay magtatapos na po tayo. So kaya dyan na po muna tayo sa ating palatuntunan ng issue 101. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po munang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.